bagong jeep na moagi sa IT Park gikan sa Country Mall. Hindi naman sila ka-U-turn sa Country Mall. So, sulod na sila sa IT Park. Tuyok na sila dito sa Abuites mo left turn. Balik sa Banilad, Talamban Road. Petron Banilad, no left turn. Sa Chewbacca po, no left turn. So daghan na. Mas smooth na diri sa Country Mall. Flowing na gid siya. Di na siya pare sa una nga mag-stop diri sa Country Mall. So bagong ipa-implement na traffic scheme, no left turn na po ang BTC. Wala barricade. Kita niyo flowing ng traffic compare sa before. Ikang kag-UC kanya mato kag BTC di nakakalabang kay no left turn naman yan na po yung taas ang barricade. So wala imong choice kung gikan ka sa UC motuyo ka sa IT Park pabalik ato ka sa IT Park nya tuyo ka sa Buitis Colon or northbound are na mo motuyok ilawom sa tulay sa Banilad flyover. Smooth naman sa dan traffic di na pare sa una. Muna advantage sa bagong gi-traffic. So 7:30 na karon sa una mag-file man ng mga sakyanan diri pero karon no flowing ra kayo.